mga par, final hit. Expert production. Final mga par, championship. Alright, Rara Baited na una. 1-1, Rara Baited. Inside. Isa na sa ulahay mga par. Rara Baited is on the lead mga par. So, Rara Baited versus Bartobar. Rara Baited. Oy, nako. Rara Baited is on fly without this. Imperio. Balador. Gogol. Nunisa. Alright. Tago na tayo. Tago kay mga igota. Job sa buraw pangatlo, mga par. Rara Baited is on the lead mga par. Ron Balador. John sa buraw. Gogol. Nunisa mga par. He's flying without wings mga par. Bang. Alright. So Rara Baited is on the lead mga par. Followed by Ron Balador. Ron Balador yung pangalawa mga par. And Libilio. Botol. Yung isa na sa ulihan mga par. Alright mga par. Alright. So Rara Baited is on the lead. Rara Baited, Ron Balador, Philip Emilio. Gogol mga par. Yung isa sa ulihan mga par. Bartobar lang dito mga par, no? Bartobar mga par. Alright. Rara Baited is on the lead mga par. And followed by Ron Balador. And followed also by Philip Emilio mga par. And Gogol, si Gogol. And yung Jesus de las mga par. Alright. He's flying na naman. Alright. Ron Balador, Philip Emilio. He's flying. Alright, wings mga par. Gogol mga par. Alright, yung Jesus mga par. Stanley yung Jesus. We're back again here. Rara on the lead mga para dito sa expert championship mga par. 65 sa araw ng Malitbog mga par. So Rara on the lead mga par, is flying.
walang nababago mga par dito ha. So re-rebate pa rin ang una mga par dito sa expect final championship mga par. So followed by Ron Ballador sa pangalawa mga par. Followed by Philip Bibilio. Pangatlo. Panglima dito si pangapat si Google. Red Crystal re-rebate pa rin ang una mga par. So dalit, Google ang panglima. Pangapat, panglima si Stanley Nimisa. Yan. So still wala pagbabago. Last lap. So last lap na dito si Ray Biden mga par. Ang lahat ay last lap na. So Ray Biden last lap. Final round. Final hit. Final round mga par, last lap. Ray Biden is on the lead. So Ray Biden, alright. Careful Dol, careful. So Ray Biden. Isabay sa malayo masyado ang pagitan nila ni Ron Ballador. Ito yan sila yung malayo at malayo din si Philip Devillo. So mayroong kunting distansya. Ray Biden. Alright idol. So last lap, final hit. Checker flag. The checker flag is there mga par. So the checker flag is there mga par, ready for the hit of 181 Ray Biden from Lantapan, Bukidnon. Alright, Ray Biden is and the champion ng expert production mga par. Dito lang yan sa 61st araw ng Malitbog Festival mga par, Bukidnon Festival. Alright, wala na nagbabago mga par. Is on the champion and that's it for today mga par. Thank you for watching. Yes. And shout out Malitbog. Thank you for have a chance to have a video there in motocross competition here in Malitbog, Bukidnon mga par. So this is it. Final hit, final run. Ray Biden champion on expert production mga par. Thank you. And more power to you mga viewers and all people out there in the world. Thank you very much.